Hanapin ang... Ay, tinakpan. Dapat tinakpan mo. Hanapin ang bata. Nasaan? Ayun. Tahimik. Ay, aralalay lang. Nakaupo ka na lang, bebe. Ha? Tigasing, bebe. Ay. Nakaupo ka na naman. Ay, hindi ka yata. Hindi ka kasi nanay mo. Ha? Mayabang ka, ha? Yan yung nanay mo, ha? Ha? Para pa kayo ng pwesto ng paa, ha? Ay! Upo, bebe. Upo. Dahil mo damit, oh. Bihis ka ng bihis. Puro damit mo. Ay. Ay, nakaupo ka na naman. Sabi mo, hello everybody. Tigasin ako eh. Oh. Pinausap pa ito. Mag-uwak na ako eh. Lola. Sabi mo, Lola, mga Lola. Lakad na ako eh. Smile. Head. Finish. Shoulder, knees and toes. Knees and toes. So, yan ako patawa niya eh. Shoulders. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye, everybody. Bye-bye. Bye-bye. Tahimik yun. Sige, audik na pa.